Silent live lang yun. Huwag lang siya mahangin. Okay na. Ba't hindi ka nag-jacket? Ito lang ang ano ko. Yan lang ang suot ko. At saka to. Ano kaya to? Ayan lang. Apat pa ako. Tapos, yung Dalawang manipis, ini. yung manipis pa yung nadala kong ano. Ay, oo nga, hindi ko pala napalit. Talaga tinagamit, hindi ko pala napalit. Girls! Hindi na mga puta, girls. Maghatag ka lang dito. Ma, ang bata. Sabi ko isa silent ko, hindi pala naka-silent. Silent live, sabi ko hindi nga pala to silent. Walang niya. Tinitle ko silent live pero naka-on yung mic. Hindi ko napangitan. Ayan, may laman yan sis, mga plato. Ano? Sa bag ninyo. May tissue nga dry. Diyan ka na po. Kutsara, dai. Dito pa ako dito. Sabaw, kasaya. May rice ako ha. Pag alam niyang tatawag ako, Bakit ayaw niyang tatawag ka? Isa kanina to Ay, tasin sino ako? niya. Magagalit ka sa kawan niya. Hindi ka kasi nag-cellphone kasi nakalag. Dahil nakailangan dahil, ana. Gusto niya doon sa kabila. Ay, pat, wala pa, te. Ano na, nagpapakal na to. Oo, tama lang. Ang bigo na ko pa rin, guys. Nandun na yun. Hindi na. Ano lang, ibigay kay... Tara ba, natapunan si Tata. Tayong sakit ikaw, magbahan na hawig. Si Chef nakaano pa doon. Nag-video pa doon. Mag-alas 11 na yung live niya. Naka-coming ng 11. Nakapalit ko gato, di man ko. After mo ko ni isang adlaw magpinang. Kung mawala. Ara dito pa oh. Hindi na nakapala ay sa may padulit. Ara tara ang busi. Ako pa itlog. Patong sa bakit
Nga natin. Hello! Nagsalita bigla. Ayun, nagsalita doon. Hindi, naka-on siya dito sa isang phone. Kuha nga ako ng uniform. Sabi parang gusto ko yung kulay. Kahit hindi ako maglaro. Ayun yung ibon. Nakaharap naman dito. Kalimutan ko na paano mag-pressing. Hulo. Ewan mo kung ano na ba to? Naka-play na ba to? Hindi ka na ganun. Ayun na to, naka-play na. Asa ang ano mo? Wala ka tayong kandila. Ay, kanang puspuro. Ano na ba to? Naka-live na to talaga? Naka-comment? Puspuro talaga. Ayan na. Hindi ko alam. Abi, i-comment mo daw ako. Happy birthday! Anak! Hindi nagkapag-partner sa shop. Sanay mo lang sing. Sanay mo lang sing mo kami. Happy birthday! Hoy! Mag-shop mo ka. Madahali ko. Ibig siya, tapos wala ka. Tapos, number 1 ang nagtigong gayo na ba? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Hindi siya nakalive? Wala naka-live ako ah? Birthday pa. Oliwan, usog. Happy birthday. Hindi pinipit Ay, yun lang. I-like daw ko siya. Hindi nga naka-live. Okay na, nakalive na. Wala, may ambulance dun sa ginsa. Wala na, oh. Like nyo lang daw. Isang oras lang. Like nyo lang. May nakita kong nag-live. Ako na. Ayun na, naka-comment na sa Tijen. Pero siya yung nilakasan ko. Isang oras na. Ano pa ka sa LB siya? Sabi sa inyo. Sabi yung sa kanina, nakita niya sa ako na ako dito. Lapit talaga dito. Bibigyan ako sa kapasan ako. Yung Chinese? Oo. Nakita mo na ako. Umalis talaga ako. Buti nga hindi mo pagbalik ka na.
Busy. Sinaba ko yung volume na naka-headset pala. Wala nga akong viewer, oh. Ayun na nga, nainano ko na. Tinabi ko na dun eh. Yung kayo siya. Tinabi ko nga doon para kako may tugtog eh. Nakikitugtog na lang. Nangyareklamo pa. Sa lake. Baka natin palik-lake niya. Ano, bre? Sardinas, di. Lumabas sa kiste? Kamate? Maraming kanin sa inyo. Maraming kanin. Pabili na lang yung ano ng talong. Sige, ano natin ka mo, El? Pagdali. Tawagan mo. Di ba ba? Tapos nakakantok pa yung tubig. Natulog ako kanina. Ganito yung ano.
Sobrang pala. Kumainit kayo sa tep. Wala ako. Sisip siya. Wala na? Sila mo sa loob meron yung siya. Ayaw, kasi may healthy ang na, Sabi mo, nagpaalam ka sa bata. Ano po meron ko? Di ba madala ka na ganun? Kay Ilbi yun. nasa healthy na. Kasi diretso ata yun. Di mag-lunch pa yun. Wala na pa. Wala akong Diyan sa Cherry? Oo, sabi niya okay. Kasi daw, pinsiway na siya. Wala ako. Sabi ko, pwede din tayo sa okay. Saan ka ba Park and shop. Sa park and Pinsiway na ako. Sabi mo park and shop, baka mamaya bilhin yung fresh na talong. Sabi mo, Tapos saging sana, bayaran mo. Bayaran mo. Sabihin mo, bayad ng lahat. Maria, hello. Wala, ako lang to. Kasi kapag papaintak ka, masarap meron nakapagod ka. Kaya pala merong isa doon kasi saglit lang din tong sa akin. Sa Sunmon, iikot ko to. Paano ba gumawa ng Lamaran ko talaga. Ako, tatlo, Nagawang ako ko. 4. Ako nga din. Sabi ko sa Eldor. El, pahingi ng kuko, El. Kukuha, halos pare-parehas eh. Tapos yung isa niya sa akin, isa niya rin kay El. Parang same yung kuko namin. Sabi, Pare-parehas nga lang yung ano ko. Kasi mama niya, siya Wala akong friend na. El, ganun, wala ko Wala ba? El, kuko, El. Ano ka ng video? Parang ito. Ayan, na araw na, gaganda na yung ano. Pag umaraw, bibidyo ulit ako doon. Maganda. Kasi dumaan kami sa Hinog? Ano? Wala man sa lukos. sa bakan shop kasi nakatinda. Parking siya, padalas talaga ito. Alin? Sa Chagi. Oo. Adi ka pag nakakayo crispy sa bumi. Igwa, pahingi yung tubig. Asa lang bag mo ay, LB? Ano, akala ko. Ang albi. May gold, kaya yung bitawan. Sumusok ka, nakalive kaming tatlo.
Nagtago yung phone niya. Uy, kaya ko nilagay ito, di ba? Para walang maingay sa kami. Nakikitugtog ka sa akin. Tapos paano yung mag-vlog sa akin? Ay, kung pagkakasal mo. Ay, of course! A lot of water here in my bag. Wala namang. Asan yung ano mo si Ito, Tabi si Ate Jen kasi pagtugtog daw. Tapos may nagkaka-birthday kami. tapos parang hindi maingay masyado dun sa video niya kasi syempre naka-rotate sa kami. Live na kayo. Talaga, hindi lang kasi wala akong wifi. Mikot. Mikot yung wifi. Walang tugtog. Meron na. Ako. Uy, kasal yan sa anak ko. Sige, di mo kasi yan doon sa bunso mo. Asa yan. Ay, after pala. Gusto mo siya? Pili. Wala na lang. Lalaki na si Bakit Ate. hindi mo nito sinama sa box mo? Ayun, medyo ano na para Ka, masaboy. kasi ano, tatlong pinsan niya, babae, ayun, nakapunta yung bangi. Isang kinubuan. Kaya pala sabi mo sa bakla. Hindi niya ka nakuha. Bakit ka ba? Lord, paano maki kaya makakuha dyan? Parang siya siya. Ako, parang siya kuha. Sa gitna na. I-open na.
Merong 3 viewers si She. Ako, 3. Hindi ko matigang. Araw-araw. Hindi. Alam, mayabog na siya. Ay, patas kape eh. Saan nagkape pangalawa? Inom ka? Kamo hindi mo magsusi. Ako may kailo. Hindi ko pwede isa yung bakit ko. Hawa ka. Sa'yo na yung bayo. Asya. Wala kang bakit tayo. Tapos kasi ko. Tapos na naman. Balik na. Sausawan niya sa hapon. Yung? Pasawan yan. Sana mawala yung ano yung ilap. Kuha ulit ako doon. Tapos may ibon na papatong ba? Yung isang ano ko, yung hindi ko nakuha na Ayun o, ibon. Kamutay dito. Hindi ka sa ganyan pa. Ang ganda pag nakapatong. Iba pala yung bulaklak ng shell sa ano yung tawag yung trumpet naman. Yung akala ko yun na yun, yung shell na yun. Basta kaya sa Ayun, akala ko pa naman ito. payong kaya para ma... Galing, galing, galing ko. Magawa sana ako 4 na ako. Bilang na ako. Dali kong bumili ka na lang dali. Sa pau ba? Ano gawas na ka? Sa pau ba? Kali kong barag-barag. Nakikuan ka ng murang. Kanang tila ba nga sa pasalyo. Ano gawas na ka? Bali na. O, alin na. Para maka-order, mabayaran. Wala pa kalian. One time na si Manoy. Ginawa ko sa naggawas. Napangan natin hindi ha, may lisan. Pati ang kusina, may lisan. Ayun, ayun, ayun.
Ano ko gagaling, babalik yung play mo, malulunok ko. Malulunok ko. Kasi makinig. Puro kalokohan mga tao dito. Naka 36 minutes na naman kayo. May biscuit kayo? O, masipa. Bahay ko tang-tang. Masipa, Elvis. Bahay ko tang-tang. Gawa ko, Coco, promise. Congratulations! Makagawa ka sa ng isa. Hindi pa. Gawa ko, Coco, promise. Gawa ko kahit isa lang. Ito talaga ako dito sa lahat. Merong isa pa doon. Ano ba doon? Pareho lang din? Diba, nalasing ako. Hindi ako nakapag-video kayo. Nag-video kayo doon. Ay, may namukad-kad rin pala yung nandoon. Ay, lang ganit. Ay, lang ganit. Hindi pa Parehas, ano? parehas dito. Hindi, mas ano doon. Mas matingkad yan. Dito, light lang. Kaya lang hindi pa siya bukad ka eh. Baka next week yan. No. Next week yan kakapaano mo. Bye-bye. Love you. Pag-amping na. Pag-amping na. Ay, wala na pala. Half day na nga pala ang may mo next week. Ano kasi, exam niya next week, exam week. Late sila. Sana si Inlor. Ako sa Christy. Magkasabay na sila. Ma, sige na ma. Inalak ko. Inalak ko ma. Sige na, babay na, babay. Babay, inalak ko. Ang ganda ng taguan ng cellphone ko. no? Ako lang yung maririnig na ingay. Narinig ko eh. Nasaan si Inlor? Wildfire. Wildfire ka dyan. Saan na pupunta yung binanggit mo na kapita? Di ba nagdadala ka? Rafael. Nasa file. Wala nga. Hindi ko mapasok. Meron yan. Baka puno yung files mo. Dito. Wala mo na ako. Isin mo. Bili siya. Bili mo. Bili siya. Kahit memory card na lang. Agad dulos. Wala ka ilabas mo. Gamot na yun. Wala pa rin yung Ito lang kukunin mo. Pag video, di mapapunta sa pagkakas mo. Kaya punta ka na ng video. Tapos yan. Siya ko sa akin, takbo. Kaya pala, ano ano naman to? Ba't may video na naman ako nilagay? Di ba silang kanin mo? Mag-audio ka, punta ka lang. Tapos save file. Yan sa akin. Yung video, yung Ano daw yung sabi niya?
bata doon na nakaano. So, nahiya kasi ako. Patingin, naglulong. Naglulong pamita. Nung nagpipicture doon, tapos inalagay niya. Kaya lang, kaya ako nung long pamita. Hindi ko siya makuhaan. Gusto ko para dito. Tapos umalis na. Mag-edit na may lagyan ng logo. Ano yung ikot? Ano may ikot? Dito, ginagawa mo ba yun? Ito nga ni, ikot. Oo. Pero dyan, ikot. Ayan ang pasok kita dito sa ikot.
Later we go cancel yung lakad ko dito. Ang tinihaan, ang bigyan kayo na tapos yun. Ang tinihaan, kaya ang tapos sa akin ba yan? Mahal na pala ngayon. 30 plus ko dati. Nagulat na ako kanina, kaya ako tinala kayo. Ito yung tinatakal nila? Ha? Tinatakal nila? Hindi, talaga ganyan na. Oh, meron kasi doon tinatakal. Ayun, ha? Yung tinatakal? Ganun na 30 plus. Puro kami nakalay. Puro kami nakalay. Wala akong go. Yan. Yung magpapalit ba ng klima ba? Yun na. Ako ganun eh. Yung magpapalit ba ng klima. Meron na akong nakagawa na hindi pa naman nakasave. Okay, music na. Naiwan ko sa bahay yung Hoy, nagtitigil si Karen. Oh my God! Oh, meron po. Ito. O ano, pwede alas 2:30. Ah, ano? Pag nagsundo ako na, pag magsundo ako Tapos na din kasi matulog, di mo yung matutulog si mo yung wala ko. para bago ako magsundo, magsalubong tayo. Ah, sige. Nakalimutan ko kasi, naalala ko kanina, nakalabas na kami, ayoko nang mag-ipon challenge na siya daw, oh. Pag bumili kayo ng rice ate, binili niyo yan? Pwede ka pala mag-stocking. Ano ba yan? Ipon challenge. Parang ako may kailangan dyan eh. Kasi hindi ako marunong mag-ipon eh. Alam ko din naman yung password. Iba daw yung Kailangan mo, gutukutin. kasi kapag nag-iipon ka daw, mayroon kang pinag-iipunan. Hindi ko marunong mag-ipon. Dito nag-ano ka. Ano ka na, sabihin mo, para sa kasi pag buwan sa hindi ka may salita na para sa May ganun, may ganun. aligan sa Kahit tanong mo dito, may hawakan na kayo ng konting pera, may kailangan sa bahay. So, imbis lang
kami, hindi kami makaipon. Kaya ako walang ipon ko. Kaso pa yun. Ano ba ano niya? Yan na yung... Kapitawan ka. Bakit siya dyan? Agency. Paano? Eh ano? Yun. Iusog dito. Ay, so tapos, paano pag mag-set ka ng password? I-pull mo to. Anong password? Anong Ah, ganun. 1. 143. Ayaw niya eh. Hindi, ano, ikot muna bago hilain. Hindi. Kasi Dalawang oras kapag na nilagay mo to, kung mo nilagay mo to, hindi mo na ito maiikot. So, kailangan bumalik? Ayan ba? Baka ilagay ko. Ilak muna. Kasi bumalik. Agnes, yung Injury Health Center dito lang. When? Kanina ba? Abaya ka na. Ayun, tawid ka dyan. Tawid ka doon. Sa tagal mo na Ay, dito sa dito. Tissue, di mo ba alam? Di ba baba ka doon sa may hagdan? Wala kita ko nga yung Lagpasan mo yung tulay. Lagpasan mo yung unang tulay. Kumanan ka. Kala ko nga, baka mali yung sinabi niyo. Wala ba siyang ano? Mailang ako. Ay, sorry. Hi, Christy. Hello. How's your day? Traveling from Hong Kong side to here. Ayan na ba? Ayan na ba? Kasi sa maleta, gagamit mo lang to. Palitan mo yung number. Okay na. Alas 12 na ba? Stop ko na ito. Saan mo kinuha to? Diyan, nakagano. Tapusin ko na itong sa akin.